Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Let's go. Board! Sinong umutot? Oras natin sa buong kapuluan. We got 31 minutes after 8 o'clock in the evening. Siyempre, kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programang EDSA. Kasama pa rin po, Tanghenyo. Yours truly, Diego Bandido. At siyempre, ang napakakulit na si Duday. Na ando na naman, nangungulit na naman, patakbo-takbo na naman sa labas. At siyempre, sa mga kabisyo po natin, pauwi na ng bahay. Ingat-ingat po tayo. At siyempre, sa mga papasok sa trabaho, siguraduhin mo may pasok ka, ha? No. Baka nagdahilan ka lang, ha? At siyempre, para sa mga kagaya ko! Wow! Kagaya mo na ano? Kagaya ko na naiihi. Pero seryoso, naiihi ako. Okay, Tang, pag naiihi ka, anong gagawin ngayon? Ay, siguro gawin niyo muna mag-cross legs. Okay, narinig niyo yung sabi ni Tanghenyo, cross legs muna. Ibig sabihin, ipit-ipit muna. Okay, eto, bago tayo umihi. Eto na, pag-usapan na natin to. Isang online gamer sa China na nagngangalang Fat Cat, viral ngayon. Ito po ay dahil sa nakakalungkot na pangyayari dahil tumalon po siya sa tulay. Ayan po mga kabisyo. Tumalon po siya sa tulay at nagpakamatay dahil na broken heart po siya dahil hiniwalayan po siya ng kanyang girlfriend. Oh no! Dahil po sa kabila ng kanyang pagmamahal na ibinigay dito, halos ibinigay niya po lahat ng kanyang perang kinikita. At sa kabila po niyan, hiniwalayan pa siya ng babae. Kaya po siya tumalon sa tulay. At ito pa po mga kabisyo, nakakalungkot na nangyari. Bago po siya nagpakamatay, tinransfer niya po lahat ng pera niya sa kanyang girlfriend. Ito na, logican na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin para maintindihan at mahimasmasan yung lahat. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic boards. Ito ngayon yung nakakalungkot sa mga kabataan ngayon. Honestly. Parang naging basic na sa kanila pag saktan, wawakasan kagad yung buhay. Hindi lang ito yung mga nababalitaan po natin na meron po pinagalitan lang ng magulang, nakasan yung buhay, at marami pang ibang kwento. Pero ito pong nangyari sa online gamer sa China. Sa totoo lang po mga kabisyo, hindi naman natin masisisi talaga yung babae. Totally eh. Yes, in some other way, may kasalanan din po siya dahil matapos yung mapakinabangan yung tao, hihiwalayan niya kaagad. But alam nyo, ang may pinakasalanan dito, kung sino? Logican po natin. Yung mismo pong nagpakamatay. Yes, mga kabisyo. Una, dahil nahulog po siya sa kasalanang idolatry. Naging idol o parang sinasamba niya na po yung girlfriend niya. Na halos lahat, andun na, nakatutok na lahat-lahat. Malinaw po sinasabi po ng Bible na ito po ay kasalanan. At sinasabi po din ng Bible in Jeremiah chapter 25 verse 7. Pero hindi kayo nakinig sa Panginoon. Lalo nyo siyang ginalit sa pamamagitan ng ginawa ninyong Diyos-Diyosan. Kaya kayo na rin ang nagdala ng parusang ito sa sarili ninyo. Kaya ikaw, boards, baka nahuhulog ka na sa idolatry dyan. Diba? Yung sa kinakinainan mong karinderya, yung pinupuntahan mo. Ha? Yung nagtitinda doon, yung tindera. Sinasamba mo na ngayon na instead kay Lord. Diba?
Baka tamahan ka bigla ng kidlat at mangisay ka bigla. Sige ka. Mga kabisyo, tandaan niyo po yan. Lagi pong unahin natin si Lord. Bago pa po ang lahat. Idolatry can be a relationship. Idolatry can be your job. Can be the money. And can be anything that goes against you and God. That's idolatry. 36 minutes after 8 o'clock, mga kabisyo. Hanggang dito na lang po ako. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala sa inyo. And whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!